Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ricardo. Taong 1983, Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na itong si Ricardo. Kagaya ng karamihan, namuhay sila bilang mga ordinaryo. Hindi siya nagmula sa pamilya ng mga manggagamot o anumang angka na merong espesyal na pribilehiyo pagdating sa lihim na karunungan. Lumaki itong si Ricardo na sapat lamang ang nalalaman ukol sa mga nilalang na pinaniniwalaan ng mga matatanda. Noong mga panahong kabataan niya pa kasi, tuwing nakikipag-inuman ng kanyang ama, palagi siyang kasakasama nito. Bagaman lumaki siya na hindi nakakakita ng mga nilalang na naaayon sa kwento, hindi pa rin napapatid ang kanyang paniniwala rito. Nasisiguro ni Ricardo na namumuhay din ang mga nilalang na yon kasama nilang mga tao. Sa pagsapit ng panahong ito, nasa buwan ng Mayo, kasalukuyang buntis ang kanyang asawa. Magdadalawang buwan pa lamang ito, kaya na may naging kayod kalabaw talaga ang paghahanda niya. Halos araw-araw noon, walang patid ang kanyang trabaho kahit sobra-sobrang pagod na ang nararamdaman niya. Wala namang kasing pagpipilian itong si Ricardo sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na walang tutulong sa kanila kung sakali mang magipit ang binubuo nilang pamilya. Isang hapon, habang nagtatanim siya ng palay sa sakahang malapit sa kanila, meron siyang nakilalang kapwa niya rin magsasaka. Dahil sa magaling yung makisama, kung kaya't hindi naglaon nagkasundo rin sila. Habang abala sila noon sa kanilang ginagawa, kung ano-anong istorya ang ibinabahagi nito sa kanya na merong kinalaman sa mga kakaibang kaganapan na minsan itong naranasan. Ayon sa lalaki, na sa lahat ng kanyang karanasan, malabo siyang maniwala na mga ordinaryong tao lamang ang naninirahan sa mundong ito. Matapos naman yung marinig ni Ricardo, hindi niya mapigilang magtanong, lalo pat isa siya sa mga taong hindi nabiyayaang makasilay ng mga kakaibang nilalang. Dako Ricardo, huwag mo nang pangarapin na makakita ng kahit isa sa kanila. Sinasabi ko sa'yo, magiging bangungot yan ang kabuuan ng buhay mo. Mas mapalad ka, sapagkat hindi ka pinahihintulutan ng Diyos na makakita. Wika ng kaibigan niya habang abala yun sa pagtatanim. Sa pagsapit ng hapon, matapos ang kanilang trabaho, minabuti niyang yayain sa kanyang tahanan ang nakilala niyang kaibigan. Para maging mas maganda ang kanilang pag-uusap, bumili siya ng alak na kanilang pagsasaluhan. Makalipas lamang ang ilang minuto, pansin niya ang pagkalasing ng kanyang panauhin. Bukod sa kung ano-ano na ang sinasabi nito, meron din itong binanggit sa kanya ukol sa tiyuhin nitong isang antingero. Nang marinig niya ang tungkol doon, nasisiguro niyang hindi ito nagsisinungaling sa kadahilan ng masyadong malawak ang kaalaman nito pagdating sa lihim na karunungan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya nalaman ang pangalan ng lalaki at ang pamilya nitong pinagmulan. Mariin din ito sa kanyang inilahad na kung may kailangan siya sa espiritual na aspeto, wag na wag siyang lumapit sa mga ito. Sa pagtungtong ng 9:00 ng gabi, napagpasyahan nilang itigil na ang pag-iinuman nila. Bukod kasi sa lasing na silang dalawa, kanina pang hindi makatulog ang kanyang asawa. Ayaw naman ng kaibigan niya na maging istorbo sa pamamahinga nito, lalo pat buntis yun. Bago yun tuluyang umalis, nagbigay yun sa kanya ng habilin ukol sa pagbisita ng mga nilalang sa kanyang tahanan. Ayon sa lalaki, na sa mga susunod na buwang darating, kapag nakaramdam siya ng kakaiba sa kanyang tahanan, huwag siyang magdalawang isip na lumapit dito. Dagdag pa nito na maraming aswang sa kanila
kung kaya't may posibilidad na manganib ang buhay ng anak niya. "Huwag kang mag-alala, Ricardo. Bilang kaibigan mo, tutulong ako sa inyo. Alam kong hindi mo kayang mailigtas ang anak mo nang ikaw lang. Mapanlin lang ang mga demonyong yan. Gagawin nila ang lahat para mapalapit sa inyo." Wika ng lalaki bago yun tuluyang umalis. "Salamat, Masu ah. Hayaan mo, kapag may napansin akong kakaiba, sasabihin ko kagad sa'yo. Mag-iingat ka sa pag-uwi mo. Mahirap na. Masyadong madilim ang daan. Pwede ka naman ditong matulog eh. Yun eh, kung gusto mo." Sagot naman niya rito. Matapos itong marinig ng lalaki, ngumiti lang naman yon habang ikinakaway sa ere ang kanyang kamay. Maya-maya pa, nang makalayo na yon sa kanyang pamamahay, agad din naman siyang pumasok para magpahinga. Bago siya tuluyang tumungo sa silid na kinaroroonan ng kanyang asawa, lahat ng bintana at pintong naroon sa bahay niya ay kanyang tiningnan ng maigi upang malaman kung bukas ba yon o nakasara na. Nang mapagtanto niyang naisarado na yon ng maigi ng kanyang asawa, doon pa lamang siya tumungo sa silid nila. Lumipas ang gabing yon, wala namang nangyaring kakaiba. Habang dumaraan ang mga araw, napapansin noon na Ricardo ang animoy pagiging masigla ng asawa niya. Tuwing uuwi siya, nadadatnan niya yung naghahanda ng kanyang merienda. Sa loob ng halos isang buwan, ganon at ganon ang ginagawa nito hanggang sa dumating ang araw na napansin na lamang niya na parabang matamlay na yon at nanghihina. Pagsilay niya sa kanyang asawa na nasa ganoong estado, hindi na siya nagdalawang isip na harapin ang kanyang kaibigan na si Masu. Nagkataon naman noong ilang araw na yung umalis sa pagsasaka, gawa ng meron yung aasikasuhin sa lugar ng pamilya nito. Bago nilisan na Ricardo ang kanilang tahanan, naghanap siya ng katiwala para tumingin-tingin sa kanyang asawa. Kampante siya noong isang araw lang ang bubunuin niya, kaya na may nagtiwala siya. Nang mapagtanto niyang walang ginagawang trabaho ang kapitbahay nila, nakiusap siya rito na pansamantalang magbantay sa bahay niya. Hindi naman yun tumanggi, lalo pat may kalakip na salapi ang pabor na hinihingi ni Ricardo. Sa pagbagtas niya ng daan patungo sa susunod na baryo, paulit-ulit niyang inalala ang lugar na minsang binanggit sa kanya ni Masu. Kung suswertehin, madadatnan niya yon sa lugar na yon. Pero kung hindi, maaaring matagalan siya sa paglilibot, mahanap lamang ang tirahan nito. Dahil sa hindi naman gaanong kalayuan ang susunod na baryo, kaya na may inabot lamang siya ng 1.5 oras sa paglalakad. Pagdating niya sa lugar na yon, tumambad sa kanya ang napakaraming tao na abalang-abala sa pamimili. Hindi naman niya pinansin ang mga ito, lalo pat si Masu lang naman ang kanyang pakay sa lugar. Makalipas lamang ang ilang minuto, tumambad sa kanya ang isang bahay na kinaroroonan ni Masu. Malayo pa lang, alam na niyang kaibigan niya ito, gawa ng matangkad yon tapos kulay kayumanggi. Hindi pa man siya nakakalapit sa bahay na yon, agad naman siya nitong nakita kung kaya't dali-dali siya nitong sinalubong. "Oh, Ricardo, napadalaw ka." "Pasensya ka na pala kung hindi ko tinapos ang pagtatanim. Marami lang kasing pinagkakaabalahan ng pamilya namin eh." Bungad na wika nito sa kanya. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Ayos lang yun, Masu. Salamat nga pala dahil kahit papaano, tinulungan mo pa rin ako kahit papalis ka na. Siya nga pala, kumusta ang buhay mo rito?" Habang nag-uusap sila, bahagya muna niyang ibinaling sa ibang paksa ang kanilang pinag-uusapan. Nahihiya kasi noon si Ricardo na magtapat, lalo pat alam din naman niyang meron yung pinagkakaabalahan. Makalipas lamang ang ilang minuto, seryoso naman siyang tinanong ni Masu kung ano ang kanyang pakay sa likod ng kanyang pagbisita.
Hindi kasi yung kumbinsido na tumungo lang siya roon para kumustahin ang kaibigan niya. Bukod kasi sa buntis ang kanyang asawa, alam ni Masu na hindi yun basta-bastang iniiwan kung hindi importante ang kanyang lakad. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang umamin. Nagpakumbaba siyang humingi ng tulong sa kanyang kaibigan alang-alang sa kaligtasan ng kanilang supling. Nang marinig naman yun ni Masu, hindi na ito nagdalawang isip na tumulong. Ayon dito, inaasahan na niya ang pangyayaring yon, lalo pat kakasapit pa lamang ng buwan ng kapasan ng mga aswang. Sino man ang nagdadalang tao noong mismong buwan, itinuturing na malas ng mga albularyong nakakaalam sa panahong yon. Dagdag pa ni Masu, magiging mapanganib para sa kanyang asawa ang manatiling nag-iisa sa bahay, kaya na may mas mainam kung wag niya yung iiwan ng basta-basta. Umiwas rin siya sa mga trabahong matatagal nang sa gayoy magawa niya yung mabisita kahit sa maikling oras lang. Mariinding inilahad ni Masu, mas pangahas na noon ang mga aswang kumpara sa mga nakaraang buwan. Matapos naman niyang marinig ang mga sinabi nito, hindi na sila nagdalawang isip na bumalik sa kanyang pamamahay. Sa sobrang pagmamadali nila, halos inabot lamang ng kalahating oras ang kanilang paglalakad, imbis na isa't kalahati sana. Sa pagdating nilang dalawa sa kanyang pamamahay, bahagya naman silang natigilan nang mapansin nilang nakasarado ang kanyang bahay. Nakakapanibago ang kaganapang yon, lalo pat hindi nagsasara ang kanyang asawa tuwing umaga. Dala ng pag-aalala, dali-dali naman nilang kinatok ang pinto at kasabay nito ang pagrinig nila ng kakaibang pag-angil sa loob ng kanyang bahay. Walang sabi-sabi, buong lakas niya yung tinadyakan at sa pagdating nila sa loob ng kanyang silid, bumungad ang kanyang asawang nakatihaya habang nakapatong sa itaas nito ang lalaki niyang kapitbahay. Noong una, akala niya tinataihan siya ng asawa niya sa kanyang ulo, pero nang makita niyang nanlilisik ang mga mata ng kapitbahay niya at meron itong napakahabang dila, doon niya napagtantong hindi yun isang ordinaryong tao. Pagsilay ni Masu sa nilalang na yon, dali-dali naman niyang hinawi si Ricardo patungo sa kanyang likod, sabay bunot ng isang maliit na libreta na nakasuksok sa kanyang bewang. Habang iniaangat nito ang isang maliit na krus, panay naman ang pagsambit nito ng mga buhay na kataga na napapaloob sa libretang yon. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't agad namang nasilayan ni Ricardo ang paghihirap ng nilalang. Ilang buhay na salita pa lamang ang nababanggit nito, pero kitang-kita na niya kung papaano pumilipit sa sakit ang kapitbahay niya. Hindi naglaon, biglang nangitim ang katawan nito at nag-umpisang malagas ang balat. Dahan-dahan din itong tinubuan ng buntot sa kanyang likod habang patuloy na nagmamakaawa kay Masu. Tama na! Itigil mo yan! Tama na! Wika ng nilalang habang patuloy yung namimilipit sa sakit. May mga pagkakataong pang tinatakot sila nito pero nanatiling matatag itong si Masu. Ni katiting natakot sa katawan nito, wala yung ipinakita na siyang naging sanhi upang tuluyang panghinaan ang nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, tuluyan na yung bumagsak sa lupa habang unti-unting lumalalim ang hininga. Hindi naglaon nang mapansin nila yung wala ng buhay, dali-dali naman nila itong kinaladkad patungo sa likuran ng bahay. Ayon kay Masu, hindi madaling ilibing ang bangkay ng mga aswang sa kadahilan ng hindi sa kanilang pagkamatay ang hudyat ng paglisan ng kanilang mga kaluluwa sa katawan. Naniniwala ito na ang bawat nilalang na masasama ay merong ibinibigay na pagkakataon ang demonyo na makapaghigante sa mga sugo ng Diyos na pumaslang sa kanila. Yon ang kahuli-hulihan nilang alas para makapanabla. Dagdag pa ni Masu,
na upang maging matiwasay ang paglibing nila sa bangkay, kinakailangan nila yung ibilad sa loob ng 3 araw. Habang sumasapit ang mga araw na yon, kinakailangan nila itong gawa ng ritual upang maselyuhan ng tuluyan ang kaluluwa nito. Taliwas din sa paniniwala ng karamihan na upang hindi maging maranhig ang isang pumanaw na aswang, kinakailangan mong putulin ang mga paa nito. Naniniwala si Masu, hindi mapipigilan ang isang maranhig kahit wala na yung mga paa. Makakaya pa rin itong bumalik sa mundo ng mga buhay kung yon ay kalulugda ng demonyong nagbigay ng kapangyarihan sa kanya. Matapos naman itong marinig na Ricardo, halos hindi niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Nais niya noong tulungan ng kanyang asawa pero lubos siyang nababahala na baka buhay pa ang nilalang na yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, naramdaman niya ang kamay ni Masu na unti-unting bumabagsak sa kanyang bisig. Huwag kang mabahala, kaibigan. Puspos ang bahay mo ng presensya ng Diyos. Sa lugar na ito, hinding-hindi ka niya pababayaan. Sige na, lapitan mo na ang asawa mo. Wika nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, lahat ng kanyang pag-aalala ay lakas loob niyang isinantabi. Naniniwala si Ricardo na totoo ang mga pahayag ng kanyang kaibigan, kung kaya't malaki man ang takot na nararamdaman niya sa kanyang katawan, pinilit niyang yon ay pangibabawan. Sa paglapit niya sa kanyang asawa, mahigpit naman niya yung niyakap habang patuloy na umiiyak. Ang kaibigan naman niya, hinila na papalabas ng bahay nila ang bangkay ng aswang. Matapos ang pangyayaring yon, minabuti ni Masu na pansamantala munang sumama sa kanila. Sa pagsapit ng gabi, wala itong ibang ginawa kundi lapatan ng paunang lunas ang asawa niya. Ayon dito, iniinda pa nito ang pinsala nitong natamo sa pag-atake ng aswang. Hindi man direkta nitong natanggap ang pinsala, labis naman itong naapektuhan ang kanyang anak. Ang hindi lang noon maunawaan ni Masu ay kung bakit nakapasok ang lalaki, gayong bendesyonado ng simbahan ang bahay nila Ricardo. Iisa lang noon ang kanyang pinaghihinalaang motibo, at yun ay maaaring ang mismong asawa nito ang nagpapasok sa dyablo. Dagdag pa nito na dahil sa pagkamatay ng kanilang kapitbahay, paniguradong matutunugan yon ng mga kauri nito. Habang hindi pa ganon kalaliman ng gabi, minabuti nilang ikalat sa kanyang pamamahay ang lahat ng pangontra na pinangingilagan ng mga aswang. Yun na lamang ang naisip nilang paraan nang sa gayoy hindi na makapaminsala pa ang iba pa nitong mga kalahi. Sa pagtungtong ng 8:00 ng gabi, paisa-isa nang humihina ang siga ng mga gaserang nagbibigay liwanag sa loob ng bahay. Nang masipat ni Ricardo na wala ng langis ang mga ito, minabuti na lamang niyang yon ay patayin. Matapos yan, gumawa siya ng maliit na siga sa gitnang bahagi ng kanilang tahanan para naman kahit papaano may liwanag pa rin sa loob. Habang nakikiramdam sila sa paligid, pansin na pansin niya ang taimtim na pagrorosaryo ni Masu sa tabi niya. Nakaupo lang ito, pabulong-bulong sa ere, habang naghahakbang ang mga daliri nito sa bawat bato ng rosaryo. Pagdating ng kamay nito sa krus, bahagya naman yung napamulat habang bahagyang iniiikot ang kanyang paningin sa paligid. Pagtitigan nilang dalawa, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya na para bang meron itong nais ilahad. Ricardo, nandirito na sila. Wika ni Masu paglapit nito. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, bigla naman siyang kinabahan sa kadahilan ng hindi niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti niyang sumilip sa labas ng kanyang pamamahay, subalit wala naman siyang nasisilayang kakaiba. Bagaman napakatahimik ng bakuran nila, hindi pa rin kumbinsido itong kaibigan niya.
Nang makarinig sila ng pagsisialulungan ng mga hayop, doon pa lamang sila natigilan sa kanilang kinaroroonan. Nag-umpisa na ring umiyak ang kanyang asawa, hudyat na unti-unti itong ginagambala ng mga aswang. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makarinig sila ng 4 na yapak na biglang lumapat sa bubong ng kanilang bahay. Pabalik-balik ito na para bang meron yung hinahanap. Ayon kay Masu, maaaring naghahanap ng pamamaraan ng nilalang na yon upang mabasag ang pangontrang kanilang ikinalat sa paligid. Nasisiguro naman nilang wala yung magagawa kung kaya't minabuti nilang hayaan na lang yon. Habang tumatakbo ang oras, mas patindi naman ng patindi ang mga tinig na kanilang naririnig. Sa labas ng bahay niya, may mga sumisigaw, nagmamakaawa, nagdadabog at tinatawag ang pangalan niya. Halos sa kakasambit ng nilalang na yon sa kanyang pangalan, dumating ang puntong nararamdaman na ni Ricardo na animoy nasisiraan na siya ng ulo. Sa bawat pagsigaw ng mga ito, sumasabay na din siya, kaya na may minabuti ni Masu na sapungan ng tela ang bunganga niya. Inabisuhan din siya nitong huwag magpapadala sa pananakot ng mga nilalang na yon sapagkat yon ang kanilang nakikitang armas para pangibabawan siya. Upang makaramdam ng kapanatagan itong si Ricardo, tinuruan siya ni Masu ng mga pamamaraan kung papaano magdasal ng tama. Halos inabot din siya ng ilang oras sa pananalangin hanggang sa makaramdam siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Sa pagtila ng mga pagpaparamdam ng mga nilalang, doon pa lamang unti-unting nakakaramdam ng kapanatagan itong si Ricardo sa kanyang sarili. Sa pagsapit ng umaga, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat sa Diyos, lalo pat walang nangyaring masama sa kanyang asawa. Bago umalis ang kaibigan niya, nangako yun sa kanya na babalik yon kinahapunan. Magpapatuloy ang pagbabantay ni Masu kasama niya hanggat hindi pa naaabot ng kanyang asawa ang araw ng kapanganakan nito. Magmula noong inilahad ni Masu ang bagay na yon, mas lalo pang lumalim ang kanilang pagiging magkaibigan. Para kay Ricardo, hindi lang kaibigan ang turing niya kay Masu, bagkus isa yung taong bigay ng Diyos para protektahan ang kanyang pamilya. Lumipas ang mga araw at buwan, wala namang nangyaring masama sa kanyang asawa. Nagpatuloy ang pagdadalang tao nito sa kabila ng mga aswang na nakapalibot sa kanilang baryo. Ayon kay Ricardo, na habang hindi pa sumasapit ang 9 na buwan nito, saksing buhay siya kung papaano sila paramdaman ng mga aswang. Ang iilan sa mga ito, personal nang sumasadya sa kanilang tahanan, subalit hindi yun pinahihintulutan ng kanyang kaibigan. Ilang beses din itong nagtangkang magbigay ng pangontra sa kanyang asawa pero hindi yun nagtagumpay. Dahil sa tulong at husay ni Masu, kung kaya't wala nang nagawa ang mga aswang kundi ang magtinginan at magmasid. Sa loob ng 9 na buwan, purong pakikipaglaban lamang ang kanilang ginawa, maisilang lamang ang kauna-unahan niyang anak. Pagtungtong ng araw na kanilang pinakahinihintay, itinakas nila sa baryo ang kanyang asawa upang maging matagumpay ang pagsilang ng sanggol. May kuro-kuro kasi noon si Masu na maaaring sumalakay ang mga ito sa oras na abala sila sa loob. Naniniwala din siyang gabi isisilang ang bata na siya namang papabor sa mga aswang. Awa naman ng Diyos, malusog ang batang isinilang ng kanyang asawa. Habang bata pa ito, minabuti nilang magpakalayo-layo alinsunod sa nais ng kanyang kaibigan. Alam niyo ba, 2 buwan silang nawala sa kanilang lugar bago sila magpasyang bumalik doon. Pagbalik nila sa baryo, lahat ng kanilang kapitbahay na nakapaligid sa bahay nila ay parang bula na naglaho. Sabi-sabi ng mga matatanda na ang mga taong yon ay maaaring mga aswang na nagbabalat kayo lamang bilang mga tao.
Hindi naman yun gaanong binigyan ng pansin nila Ricardo sa kadahilan ng sapat na ang kanilang mga naranasan upang piliting bumalik sa isang matahimik na buhay. Habang lumalaki noon ang kanyang anak, mas lalo siyang nagiging mahigpit sa mga bagay na ginagawa nito. Kahit nga noong matanda na si Ricardo, kabilin-bilinan niya pa rin dito na kapag mag-asawa na yon at nagdalang tao ang kanyang kinakasama, humanap siya ng isang katuwang na albularyo. Dahil sa paniniwala ni Ricardo na ang mga albularyo, ermitanyo o manggagamot ay ang mga sugo ng Diyos. Okay, opinyon ko sa kwento. Dito lang sa bandang dulo, parang hindi niya na binanggit kung anong nangyari kay Masu. Pero ako lang ba, o kayo rin, na nararanasan nyo kung gaano kaangas to si Masu? Isipin ninyo parang isang buong barangay na eh. Kasi nakapaligid sa bahay nila Ricardo, yung mga kapitbahay niyang purong aswang eh. 'Di ba? Tapos, nape-predict ni Masu kung ano yung gagawin ng mga yun. 'Di ba? Sobrang angas nun. So, yun lang. Sayang lang kasi wala tayong kwento sa background ni Masu. Ang ina-expect ko nga, tsuhin ni Masu yung tutulong dito kay Ricardo, pero hindi eh. Siya mismo. Kasi nga, malalim yung kaalaman niya eh. Pero hindi rin nabanggit, no, kung ano yung gamit niya. Parang, ang nasabi lang, maliit ba na Biblia ba yun? Maliit na Biblia o libreta? Tapos may kung ano siyang sandata, hindi ko nalang matandaan eh. Yun lang yung nabanggit na dalawa. Tapos, sobrang tindi nun yung nag-oorasyon lang siya. Nalalagas yung balat ng aswang. Ano kaya? Ako feeling ko, Metatron to o di kaya Atardar. Diba? Yun lang yun sa tingin ko pero hindi ako 100% sure doon. Kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.